So yung mga per piraso na bentahan niya dito ay 130. Isang piraso. Shoutout sa iyo. Good morning sa iyo, Boss Maeng. Shoutout. Babansi. Boss Lando, shoutout. Oh, shoutout sa iyo, Lodi. Kay Maring Mayan, happy birthday. Yun, happy birthday. Shoutout to, happy birthday. Ang bilis eh, no? So mga sariwang latag po ng alakaak, bisugo, bikaw, at mga torsilyo, no? Ate, pwede po malamin presyo nito? 280 sa alakaak po. 160. Yun po yung mga presyo ng kanyang latag po na isda, no? Magkano po per kilo? 140 po sa mga tilapyang Pampanga na buhay, oh. 140 na kilo, no? So magagandang balsa galunggong. Malutong na malutong, no? 180 na kilo. So maganda po yung mga balsa galunggong. At so kilo po dito, no? 100 pesos sa gulyasan. Ng yellow pinto na po natin ay 140 na kilo. So ganyan po yung mga kilo at mga bangus pandaing sa halagang 120. 120 na per kilo at ang mga gulyasan ay 100 pesos na per kilo. Wala si Genggeng? Wala. Pinagalitan lang nila. Pinagalitan. So yan po yung mga presyo, no? Bakit na pumasok eh? Bakit? Kayak. Magkano po pugita? Kita 180 to. 180 po ang per kilo. So may alimango po. Alimango, 250. Ayun, 250 po na kilo ng mga alimango, no? So magkano kilo nito? 130. 130. Ito po yung isang katsarita, no? 130 po na per kilo. Good morning, good morning, good morning. So tayo po ay mag-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At mag-aalam-alam tayo sa kanilang mga latagan ng mga presyo o anumang klaseng laman dagat. So masama ang panahon at ganito po yung sitwasyon sa nakikita po natin sa aking pag-vlog dito po sa Malabon Fish Market. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So nandito tayo, no, kay Boy Bangus. At yung update natin sa kanyang mga presyon ng mga latag ng kanyang mga bangus dagupan. So yung mga per piraso na bentahan niya dito ay 130. Isang piraso. Shoutout sa iyo. Good morning sa iyo, Boss Maeng. Shoutout. So ayan po si Boy Bangus. Nakikita niyo po na nagiwa ng kanyang mga bentahing bangus dagupan. So yung mga presyo, no. So yung mga presyo ng ating mga yellow pinto na naman po dito ay 160 na per kilo. So yung mga presyo ng kanilang mga saging ay 80 pesos na per kilo ng lakatan at isang kilo pong avocado ay 80 pesos per kilo. At yung mga bangus po dito na per kilo ng bangus dagupan ay 200 pesos per kilo. Anong pangalan ng vlog mo kuya? Boss Lando Explorer. Boss Lando po. Boss Lando. Explorer. So 300 pesos na kilo ng mga hipon. Magkano kilo ng ano mo, tilapia? So 110 po na per kilo ng tilapyang Batangas, no? So bossing, shout out po. Good morning. Ayun. Ikaw talaga. Ayun, mga suking pogi, no? Ayan. Pag marami yan, may bawas pa. Tsaka ng ano, no, ng bituka, palikpik, halos lahat, isama mo na. So shout out, Lodi. So shout out sa iyo, Kamanaba Tile Center.
So dito ay mayroon din kayong mabibili ng mga tiles na matibay, no? Kamanaba Tiles Center, shout out. Thank you. So pasada na tayo para lang tayong pogi dito sa Malabon Fish Market. So dito tayo sa mga update nilang mga latagan ng gulay. So ito yung mga gulay natin na ibinebenta ng ating mga vendor, no? So yan po yung mga latag ng mga 20 pesos na inyo pong sulit na mabibili. Yan pong mga nakabalot. Hindi po. Wash out. Ay, Bawash out! Wash out! So shout out po sa inyo. Good morning po. Dito tayo sa bentahan naman niya ng wash out! Wash out na! Wala nang tubig! Kaya lang basa ang kalsada. So yung mga presyo ng kanyang gulyasan, 130 po per kilo. Ayun, shout out! Wash out! So yan po yung mga gulyasan, no? So good morning sa inyo mga kabendor. Thank you. So yun po yung mga presyo ng kanyang latag na gulyasan. Yan po yung mga papaya natin na matamis, 50 pesos na tumpok. Lagyan nyo lang po ng gatas ay meron na po kayong papaya na matamis. So huminto na po ang ulan at mga kababayan po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. So halos lahat po sila ay nasa gilid, no? So maluwag po yung kalsadahan at wala pong baha na tayo nakikita. So yan po yung mga lahat na. Ito po yung isda na yan. Babansi. Oy, boss Lando, shout out. Oh, shout out sa iyo, Lodi. Kay Maring Mayan, happy birthday. Yun, happy birthday. Shout out to, happy birthday. Maring kilala niya, di sila ito eh. Ikaw lang ang picture. Ang bilis eh, no? Alam mo yun. So mga sariwang latag po ng alakaak, bisugo, bikaw, at mga torsilyo, no? Ate, pwede po malamin presyo nito? 280 sa alakaak po. 160. Yun po yung mga presyo ng kanyang latag po na isda, no? Ayaw ni ate. Pero nagtatanong sila, baka pwede makuha yung Facebook account para ko-contact na lang kami sa kanila. Oh, yan ang sinasabi ko eh. Yun ang gusto nilang maano. Wala siyang rider, kaya may sinupagdala siya. Kukontakin niya, kaya nabibigyan niya yun. So dito naman po 50 pesos na kilo ng mga magagaspang na tahong. 50 pesos na per kilo. So mataba po yung ating mga tahong at mga latag dito ng talaba. Ayan. Yan po ay 100 pesos kada tabo. Salamat po. So, ito po yung sitwasyon natin dito sa Malabon Fish Market at maluwag po yung kalsadahan po natin, no? So, ngayon pa lang po dumadami ang mga mamimili po natin dito dahil nga huminto po yung ulan ngayong araw po ng Huwebes. So, 320, no? Na kilo naman ng hipon dito, oh. May discount pa yan. May discount. Kung maramihan po na inyong bibilin ay 320 na per kilo. Tapos 240 na per kilo naman po dito sa kabila, no? So yan po yung mga presyo na ating po na-i-update Huwebes. So yan po yung na-i-update natin ng kanilang mga latag na hipon, no? Mga big size po sa halagang 320 na per kilo. Lodi, thank you, salamat. So dito tayo sa mga latagan ni Kuya Ricky, no? So update natin yung mga presyo. Magkano po per kilo?
140 po sa mga tilapyang Pampanga na buhay, oh. 140 na kilo, no? So may mga bangus tumpukan po rito, 150 po ang tumpok. Mga pandaing po at 180 ang isang piraso. Sa kilo po, Kuya Ricky, magkano? Ayun, 200 pesos po sa per kilo ng mga bangus dagupan. Eh sa mga salmon, Salmon, 180 kilo. ayun, 180 po na mga per kilo, no? Si Kuya Ricky po, puntahan nyo lang po dito sa bandang gitna at meron po siya mga latag dito na mga salmon. Pink salmon na salmon head. Salmon, 180. So, siya lang po yung nakikita natin laging may latag po dito ng salmon. Kuya Ricky, salamat po, ah. So, dito na tayo sa kabilang side na atin pong may update pang mga latagan po dito po sa Malabon Fish Market. So, ito po yung kilo po ng ating mga hasa-hasa o kabaya. 150 na per kilo at 50 pesos sa mga dulong. So, yan po yung presyo ng mga kamatis at mga sibuyas, no? 60 pesos sa per kilo ng mga sibuyas. At yun po yung 1/4, 35 pesos, no? Na 140 po per kilo ng mga sibuyas. Shout out po, wala nang tubig. Walang tubig, bagyo naman. Bagyo naman. So dito yung mga per kilo ng mga magagandang balsa galunggong. Ay, malutong. Malutong, no? 180 na kilo. So maganda po yung mga balsa galunggong at yung yellow pin tuna po natin ay 140 naman po na per kilo. 160 po sa mga pugita. So mababa ang presyo, no? Mga presyohan ngayon po tag-ulan dito po sa Malabon Fish Market ay napakamura po ninyong mabibili. Alright, so dito naman tayo. So malinis tong mga ibang area ng kanilang latagan, no? So mga hipon at mga ibang klaseng damandagat yung i-update po natin dito sa Malabon Fish Market. Lodi, magkano per kilo mo ngayon ng hipon? 260. So ito naman po yung 260 na kilo po ng hipon. Lodi, thank you. So update naman natin yung mga latagan po dito ng tilapyang Batangas na inyo pong mabibili. 260 lang, 260. Ayan po, 100 pesos na kilo. Meron pong 110 at 130 na kilo po ng mga tilapyang Batangas. Alright, so shout out sa inyong lahat. Good morning, good morning. Shout out. So, sa latagan. Ang latag, si Agustin. Ano sa kabila? Lumipat na si Brian, boy. Oh, tumabi sa'yo. Oo, kasi ang layo ng tagay dun eh. May tagay ba? Yun lang. Umiwas sa tagay. So ito po 100 pesos sa mga tawilis. So yan po yung mga tumpukan ng sapsap. Ayan, may mga tumpukan po tayo. Magkano kilo? 320. So ito po si Brian Flores. Ayan. Shout out sa iyo. At si Boss Maki. Shout out sa inyong dalawa. Nagtandem. Masarap to talaga. Kung wala nang pasok, ay pwede. Ha? Mango. Kumuha sa'yo? Lalayo nga. Ay sabi ko nga sa'yo para alam mo, be. Ayun! Tatay tayo rito! Si Tia, may hawak na bote! Ayun, Tia, shoutout sa'yo! Tatay tayo nito! Hindi na naman makakatayo to! Shoutout sa'yo, Tia! Shoutout sa TYJ. Ayun, shoutout sa TYJ! So, kilo po dito, no? 100 pesos sa gulyasan ng yellow pinto na po natin ay 140 na kilo. So, ganyan po yung mga latagan at presyuhan na atin pong nai-update dito po sa Malabon Fish Market. So, dito naman tayo mag-update sa kanilang mga latag. So, ang kilo naman po dito ng mga tahong, no?
30 pesos na per kilo at mga bangus pandaing sa halagang 120. 120 na per kilo at ang mga gulyasan ay 100 pesos na per kilo. Wala si Genggeng. Wala. Pinagalitan lang nila. Pinagalitan. So yan po yung mga presyo, no? Kaya na pumasok eh. Bakit? Kaya. Ayaw pumasok. Oo. Sabi ko magkakurang sasama, bakit hindi ka pumasok? Aral muna. Bagay, ano? Aral na talaga ngayon eh. Kaya lang, pag... Shout out! So, dito tayo ngayon sa mga latagan po ng mga isdang bato, no? So, ito yung site na to. Wala ulit sa geng-geng ko nakaraan eh. Sige pa! So, ito tayo dito sa mga latagan, no? Dito, so, yung mga tumpukan po ng mga galunggong, 100 pesos. Tumpok. At ang mga kilo po ng isdang sagisi, ayan, 100 pesos na per kilo. At mga binluan, no? So, sa mga tumpok po ng parrot fish ay 100 pesos. 2 piraso na po yan. At mga tumpukan po ng lapu-lapu ay 100 pesos. So, ayan po yung mga laman na ating pong ina-update, no? Yung mga isdang sagisi. 100 pesos na kilo. Ayan, yan po yung mga presyo, no? Ng mga isdang bato. At ang mga tumpukan ay 100 pesos. So, kilo naman po dito ng mga hipon ay 300 pesos. Dito ang mga per kilo, no? Ito yung mga per kilo ng mga bentahan po dito ng gulyasan. 120, lapu-lapu 300 pesos. So, bangus, dagupan 200, 130 sa mga yellowfin tuna, 140 sa per kilo po ng mga pusit na maliliit. At ang ating mga bentahan po dito ng dalagang bukid ay 200 pesos na kilo. So yan po yung mga updated na ating pong ina-update dito po sa Malabon Fish Market, no? So unti-unti na po pumapatak ang ulan. So shout out. Shout out muli sa iyo at sa pamilya mo sa Canada, shout out. So magkano kilo mo ngayon ng yellowfin tuna? 160 lang. Ito, 160, 120, no? Nahihirapan na ako dito. Ayun, nahihirapan na siya maghanap buhay muli dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out sa iyo. Nahihirapan siya magkamada. Sa Canada. Nahihirapan na ako dito. Ampunin nyo na uli at kuhanin nyo na siya dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Nahihirapan na po siya maghanap buhay, no? Shout out po! Shout out sa'yo! Boss Jeff Baliw! Shout out sa'yo! Anak ni Don Ramon! Shout out! Narinig na naman natin yung pangalan ni Don Ramon. Shout out sa'yo! Magkano po pugita? 180 po ang per kilo. So may alimango po. Alimango, 250. Ayun, 250 po na kilo ng mga alimango, no? Ayan, yan po yung mga kilo, no? Ng mga, alimasag, magkano po? Alimasag, 200. Ayun, 200 pesos na alimasag at meron din po mga sipit na binebenta, oh. Yan po yung mga binebenta ni Don Ramon na kanya mga sipit ng alimango at alimasag. Ayun, 200. Lahatan na po. Ayun. Wala kayong panindang ano, Don Ramon na ibang... Oo. Nakuha na kanina. Nakuha na? Hindi na masarap. So yan po yung presyo, no, ng kanyang mga latag. Tapos dito naman tayo kay Boss Jeff. Boss Jeff, shout out. Nagkano tumpukan mo ng parrot fish? 100 lang yan. 100 pesos. Ito mga bubuli. 150, 2 piraso. 150, 2 piraso. So yan po yung mga latag, no. Yan po yung isdang bubuli. At parrot fish. Salamat sa iyo, Boss Jeff. So, malamig na malamig ang panahon ngayon at masarap mag-inom. Salamat, Boss Jeff. So, ito yung mga katsareta. Boss, magkano per kilo nito, boss? Ay, napakamura Ayun. yan. Shoutout muna kay Renisa. Ayun, shout out po. So, yan po yung mga isda, no? Malapon-lapon, laki, oh. Yan yung mga katsarita na. Wala pa tayo.
Di pa tayo nakaipon. Yun lang. Sige, sige, sige. Pag meron, Meron naman. ipunin lang natin yung ano natin. Talaga, di ba? Mm. Sige na yan eh. So, magkano kilo nito? 130. Ito po yung isdang kacharita, no? 130 po na per kilo. Alright, so yan po yung in-update natin ng mga presyo ng isda, no? Dito po sa Malabon Fish Market. At hindi tayo makatawid dito sa pwesto ni Agustin. Shoutout sa'yo, Agustin! Di ako makalapit. May tubig. Lipat na kayo. So, ganito po yung sitwasyon sa loob po, no? So, sa loob po ay wala na pong tubig at dito na lang po dahil sa gawa ng ulan. Kaya may tubig po tong area na to, no? Dito tayo sa kabilang side na mga bentahan din po ng kanilang mga latagan. So, dito yung mga latagan na mga isda. So, mga tumpukan. Tumpukan po ng mga isda ang galunggong. So, ito po yung tumpok. 100 pesos po na inyong mabibili, no? Tumpukan ng mga galunggong. Ang per kilo po dito ay 120 bal sa galunggong, no? Alright, so yun po yung update natin sa kanilang mga latag dito po sa Malabon Fish Market. So passable na passable po yung kalsadahan po dito sa lugar ng 39 Estrella Street. So, yung kahabaan po nito, passable po ang ating mga motorista at nakakadaan po ang mga sasakyan, no? Gawa lang po ng maulan ng panahon kaya may tubig po yung kalsadahan dito pero maliit na po ang paglaki ng tubig.